Guys, sa araw na ito ay gagawa naman tayo ng cucumber lemonade. Welcome to Fria's Kitchen. Please subscribe and click bell button para lagi kayong ma-notify sa aming next video. Ingredients sa paggawa ng cucumber lemonade: 2 pieces cucumber, 2 pieces lemon, 1/2 cup honey or sugar, 1 liter of water. Ito ang mga instructions sa paggawa ng cucumber lemonade. Hugasan at hiwain ang lemon at cucumber. Yadyarin ang cucumber. Lagyan ng tubig at haluing mabuti. Salain ito at ilagay sa pitcher. Ilagay ang slice na lemon at cucumber. Lagyan ng honey at sugar. I-squeeze din ang lemon sa pitcher. Then, mix it well. Then, lagyan ito ng yelo. Looks yummy and healthy.
Thank you for watching! Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, please subscribe na at i-click ang bell button para always updated kayo sa aming new video. Thank you! Bye!